guys, nakita-kita kami ngayon ng aking mga kumpare, si Primary, si Primaris. Ayan guys, so 6 months bago kami nagkita nito ni Primaris. Kasi guys, tawag nito, hindi kasi sinasama ng amo niya. So ngayon, pumunta kami sa kanilang bahay. Ayan. Ang bahay niya na Malamansyon. Grabe, ang laki talaga. Ang laki ng bahay niya, pero ito lang guys yung pakita kasi baka bawal. Bakit? Oh, hindi ko alam na nag-ano pa. Isa pa. Mas tayo ay. Nagpipictorial muna kami dito mga langga. Wala naman. Sakasag kami. Nagbibideo ako baliw. Ayan mga langga. Sabi nung amo ko. Hindi naman ako mababot ng ano. Sabi, magkwento lang ako ng yung scene ba? Okay. Scenario. Sabi niya sa akin. Ay, punta. Ayaw niya mag-ano. Punta. Sabi niya sa akin. Linisan mo na yung ano. Linisan mo na yung... Sila guys. Madilim ang bahay namin dito guys. Ang laki ng bahay. Ayan guys. Yung keta nila. Maganda ito guys. Lalo sa Pinas guys. Isang kwarto na to. Ayan guys. Busy ang dalawa na yan. Dahil ayan. Susubukan ko ba din? Nag-aaparat din ako. Kasi kapag hindi mo yan na-update, nag-crash yung lahat yung mga... Kagay. Guys, ito yung pinakain namin dito ngayon. Guys, ang cotton candy guys, kain tayo. Yung cotton candy ng alaga namin kinain na namin. Bahala sila dyan. Nandun sila sa loob. Walang maingay dito guys. So kami-kami lang. Nakapalong yun eh siya nung gusto na hindi. Tayin mo lang. Bagay, suot mo kaya? Bagay. Bagay tayo. Tayo bagay. Uy guys, malapit na ang December. Oh my God. Christmas! Advance! Advance Merry Christmas po, Hobby guys. Merry Christmas! Nantok na yata. Kumakanta nga ako ng Christmas song sa taas ko. Tapos nilak ko yung pintuan dun sa may plantsakan ba? Umakyat yung ano Guys, yung ang problemado. Ay, na yung problemado. Sorry na kayo na yung problema. Oh, yung mga alaga natin pumasok sa loob. tapos tayo dito. Ay, dito ko nga pre, para makita ka naman. Ngayon lang ulit nagkasama-sama. Ito kasi minsan yung nagkakabalahan ko HD movies. Nanonood ako ng mga pelikula. Ano po yan? Oh, libre yan. Libre? Try nga. Minsan naman din kasi ako, pero Kahit pero mga napalaga bago ako na. pre sa may GC na ano, na, hoy, matagal ba yan? Dahil ilagay mo muna. Matagal yan. Talaga, Hindi niya ba? Maniwala ba yung
kahit wala silang, di ba wala naman silang pang internet. Pwede ka makapag-send sa kanila ng message. Pero sabihin mo na lang sa kanila na huwag na kayo mag-reply dito kasi ano yan eh, computer yan eh. Wi-Fi lang yung gamit natin. Pwede tayo makapag-send sa kanila ng message. Talaga? So, anong ida-download? Ipakita mo nga ulit, pre. Ayan, guys. Meron tayo ngayong tutorial. So, Unli Pinas. Ayan siya, guys, oh. Ito, Unli Pinas. So makasend tag message ko kahit wala tayo. So, makasend kayo, guys. Kailangan natin syempre, gagamitin natin to. Internet ang gamit natin. Pero yung dun sa kanila, hindi na nila kailangan mag-internet kasi nababasa na nila sa number. Oo, sa number. Sa number si Lindy. Oo, sa number. So, kahit ilang piraso yung i-chat Text mo sa kanila. Walang problema. Basta wag lang sila mag-reply. Pero okay pala. Yun, tingnan ko nga, Unli Pinas. Unli Pinas. Ma-install nga yan mamaya. Ayan guys, sa mga abroad dyan guys, baka gusto nyong mag-install ng Unli Pinas. Ano lang naman to, hindi ko naman sana ito malalaman kung hindi ko rin nabasa sa OFW Assistance Group. Doon may nagsabi, ano po ba yung dapat gawin, sabi niya. Kasi hindi naman sila online, sabi. Paano po kaya sila makakausap? Mayroon isang nag-comment, i-download mo lang to, sabi niya. Mayroon naman isang nag-comment na PM mo ako, sabihin ko sa'yo. Tapos nag-reply siya, ate nag-PM na ako sa'yo. Download mo lang po. Mutik na yan. Ayan guys ha, mag-download lang daw kayo ng Unli Pinas. So, pero kailangan meron tayong mga net dito sa abroad. Tapos, number to number lang siya guys. Pero, hindi na, no need na mag-reply ng taga-Pinas sa atin kasi computer ang ano yan. Computer ang, yung Unli Pinas. So, hindi na sila mag-reply, at least nabasa na nila yun. So, ayan sana guys, may Ngayon, natutunan kayo. Kung meron naman kayong gustong i-open na mga sites, marami kayong natutunan. Sige, ayan na, marami tayong matutunan sa kay Maris. Okay, mag-download lang kayo ng VPN. Pwede nyo ng, kunyari, kagaya sa akin, kung sinong mayroong addict dyan maglaro ng casino. Iba dito sa atin, sa Saudi, bawal ang mga basta kung anong gusto nyo mga ibang mga apps na mga naka-block dito sa atin, pwede nyo ma-open yun Gamit ang VPN. So, paano yan, pre? Kasi, ano, pre? VPN turbo yung sa'yo eh. Hindi, pre. Alam mo ba yung pag may nagla-live na mga vlogger, pre? May magpapalitan ng pera dyan, super chatter ang tawag doon. So, ang kailangan ko, para maka-super chat ako sa mga friend ko, kailangan din daw VPN. Pero tinry ko yung VPN turbo, hindi ko naman ako kapasok. Dahil lang yung VPN, pinagpiling ka na Kaya nga ba, marami ng VPN. Pinang-delete ko na lang yun. i-try mo na lang to, VPN Proxy Master. Sige, Kasi mamaya. ito yung nag-unlock talaga ng mga VPN sites. Oo. Isa na yung VPN, pre. So, ayun guys. Sana may naitulong si Mary sa inyo. So, ayun mga langga. So, baka bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Noemi Competente Vlog. So, ayun, bye. God bless to all of you guys.